Uy, delikado to. Yung kinayod ng kalsada tapos i-ispaltuhin. Ito ang delikado. Magsisigsag-sigsag ang takbo mo dito lalo kung malambot ang gulong mo. Ayan, may silang naman pala pero delikado pa rin. Tapos matulin ka, nagpreno ka bigla. Oy, sakto yun. Ang galing! Ang galing! Sementado na. Lagyan na ng hollow block. Doon sa isa kong vlog, ginagawa pa lang, nilalagyan pa lang ng bako din. Ayun, bilis. Nabakuro na agad. Dito sa parting to, kung kakaliwa ka, dapat dito ka lang sa left side. Huwag kang gigitna. Or kung dediretso ka, huwag kang pepesto dito sa left side na to. Kasi mapipicturean ka. Camera dito no, so yun yung tinatawag na apprehension. Ayan o, tulad nyan. Bagay, naka-stop naman Ayan, yung mga ganyan, no? Dito sa lugar na to, kailangan maingat ka. Kasi baka mamaya may biglang tumawid na bata. Diba? Hindi lang bata. Basta baka may biglang tumawid na kung ano, mamaya kalabaw, baka. Kaya daw dito, malayo pa lang. Nabibisual mo na kung ano yung tatawid, lalabas. Diba? Tulad niyan, yung bike, di mo malaman kung saan pupunta. Dito bigayan lang pag ganitong iskinita. Hindi pwede rito ang pikon, ganito ng ulo. Kasi nga nakikiraan ka lang Siyempre iskinita, ano pa nga ba ang iskinita? Kaya dapat mag-iingat kayo kung dito kayo sa dadaan.
aso. Diba? Yan yung mga minsan delikado, yung biglang magtatawid na aso, matulin ka, eskinita. Diba? Ang ending, limdimesa, bagsak mo. Ito na yung mas critical kasi isang lane na lang ang magagamit mo. Talagang magbibigayan kayo dito pag may nakasalubong ka, pero tingin ko parang naging one way siya eh. Paano yun nga ba? Parang hindi naman. Ayun, tulad niya, may makakasalubong ka, diba? Talagang magigiveaway ka. Yun, so nakalabas na tayo. So yun yung mga isa sa mga na-experience tayo mga rider na encounter namin, no? Hindi lang sa iba siguro, hindi lang araw, hindi lang isang beses, kundi minsan araw-araw, oras-oras. Pero hindi mo ma-enjoy yung isang rider kung hindi mo masusubukan yun. Mga ganang experience. Oh. Ay, nakakapagod magmaneho. Masakit sa kamay, sa paa, sa puwet, lalong lalo na sa bulsa. Ang mahal ng gasolina.